Iba't ibang panukalang batas ang pinagtibay na ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na layong pag-aani ng pamumuhay ng mga Pilipino. Kabilang na dito ang pagbabawal sa pulisya na no permit, no exam. Si Mela Moras sa sentro ng balita. Ikinalugod ng mga kongresista at mga senador ang paglagda ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa ilang mahalagang panukalang batas na lubos na makatutulong sa ating mga kababayan. Katulad na lang ng Republic Act No. 11984 o No Permit, No Exam Prohibition Act. Sa ilalim nito, bawal ng hindi payagang makakuha ng pagsusulit ang mga estudyanteng hindi makabayad ng tuition o iba pang school fee. Ayon kay House Speaker Martin Romualdez, sa pamamagitan ng bagong batas na ito, mabibigyan ng pantay na oportunidad ang mga mag-aaral anumang estado nila sa buhay. Sabi naman ni Senator Bong Revilla na isa sa mga pangunahing may akda ng batas, alay nila ito sa mga kabataang nagsusumikap para makapagtapos ng pag-aaral na siya namang magbibigay daan sa pagkamit ng kanilang mga pangarap. Bukod naman dito, isa pang bagong batas ang nilagdaan ng presidente para mapadali pa ang pag-apply at pag-renew ng passport sa bansa, lalo na para sa vulnerable sector. Yan ang Republic Act No. 11983 o New Philippine Passport Act. Git ni Senadora Amy Marcos na isa sa mga principal sponsor nito, sa ilalim ng batas, hindi na kailangan pa ng personal appearance ng mga senior citizen at OFWs sa passport renewal at magkakaroon na rin ng emergency passport issuance sa mga kababayan nating nawalan ng passport habang nasa ibang bansa. Para naman sa sektor ng agrikultura, lalo na hinggil sa mga nasa industriya ng asin sa bansa, magandang balita dahil naisabatas na rin ang Republic Act No. 11985 o Philippine Salt Industry Development Act. Ayon kay Agri-Party List Representative Wilbert Lee na isa sa mga principal author ng batas, sa pamamagitan ng landmark legislation na ito, hindi lamang mapapalakas ang local salt production sa bansa, kundi mapaiigting din ang kapasidad ng ating salt farmers. Mela Moras para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.